100% organic. Okay, so nakuha na namin yung banana. I was working more than 10 hours a day. Ang sarap. Stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. It's a mess. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was Garlic. found. Don't have calamansi, so mag-slice na lang ako ng lemons. In a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say Na-busy eh. Flash, bye-bye. I'm going na. Peace. I'ma go for peace. Let's go to the way. Meron na palang ganito, yung curry beef pwedeng may cheese. Parang yung buong set ng lahat may cheese. Naramdaman mo ba na gusto ko rin dito o gusto mo rin talaga ito? Tikso siya. Oh my gosh! Nahuli ko yung fish na umiilaw. That one. Ano siya? Wala, tingnan mo. 200 ulit. Hacking the system. Hacking the system. Ilang minutes wala pang ano, no? Is here. 100% organic. Nahanap rin namin. Ang tagal ko na dito, ngayon ko lang ito nakita. Navigator. Let's go. Oh, di ba naka-paper din siya? Oh. Same paper din gamit nila. Tara. Let's eat. First time ko magta-try ng gongcha na milk tea. Alam mo ngayon nala ko uling nakalabas. Buti talaga pinupuntahan mo ko. Morning, Flashy. Antok ka ba? Come here. Let's go. Come on na, come on. Bye, Flash. Uy, iwan mo na yung banana. Flash. Banana. Flash, pupunta na yung banana. Halika na. Uy, uy. Flash. Akin na, give me the banana. Okay, so nakuha na namin yung banana. Breakfast. Literal na toasted siopaw. And banana. Of course, yogurt. Then, apple juice. Cha-cha! Look how meaty yung siopaw. Diba? Grabe. And it's really neat. Parang walang extender.
Kala niya ulan, hangin yun. Malakas na akin sa labas. Oo, nagkasakala niya ulan. Sige, thank you, ate. So, I'm cooking dinner and this is Tito. Laman loob siya na pork. Tapos naglagay ako ng konting pata para meron buto. So, I could make the soup thicker. Kaya tingnan niyo. Diba? Sobrang white ng soup. Parang yung Korean soup. Yum, yum, yum. Ayun lang. So, pinapalambot ko pa siya. Tapos, lalagyan ko siya ng garlic and seasoning. Ayan. Malambot na siya. Look at the soup. Ah, grabe, oh. Decide ako, gagawin ko na lang siya asado style. Yung medyo matamis-tamis na adobo since bagay siya sa Tito. And, nami-miss ko na yung ganun luto ng mama ko. So, let's go. Nag-iisa tayo. And, we're going to need bawang. Mahilig ako sa bawang. Like, madaming bawang. And, onion. Usually, pwede naman yung purple lang na onion than normal one. Kaso, ubos na kasi yung ganun. So, let's okay. Yan. Gusto ko yung maraming garlic. Sobrang hilig ko sa garlic. Grabe this day. Sobrang daming ginawa sa work. I am trying na matrack yung lahat ng oras na ginugugol ko sa work. Kasi I have a very small business. Then, I also have my own project. And I'm trying to track yung oras na ginugugol ko rin for the business. So, alam mo yun, I think 2 months ago, I felt like sobrang unproductive ko. But, there's this one day na tinry ko lang na i-track din how many hours a day yung nagugugol ko sa business. And it turns out na with the business and with my own project, I was working more than 10 hours a day minsan. Ayun, so akala ko lang pala ang unproductive ko. Pero, more than na pala yung nagagawa ko. So, feeling exhausted ako. Kaya ngayon, I'm also trying to minimize time na nabubukol ko on other things na I can delegate. Kasi ganun din eh. I mean, as of now, mahirap din siya. It's time consuming din kasi you have to train people and do instructions, prepare instructions. Currently, it's still taking so much time. Eh, mahirap din siyang isingit to train other people. Alam mo yun, may sakit kasi ako na minsan parang instead of having someone do it, ako na lang kasi ayoko nung paulit-ulit or yung fear na makapalpak or mali, ganun. That's my issue and I'm trying to work on that. Set aside muna natin siya. Let's go for the onion. So, ikakat ko muna yung Tito bago tayo mag-isa. Don't know kung anong part siya in English eh. I-research ko. Alam ko sinabi na yun sa akin ng mama ko, yung nakalimutan ko. So, just going to cut it to small pieces para easier siya kainin. Hindi na ako maarte. Tawit with look. Pag nasa bahay ako, mas mindful ako dun sa pagkat, etc. Kasi magaling magluto yung papa ko. So, mas mindful ako sa pagluluto pag nasa bahay. Or pag may pinaglulutuan akong ibang tao. Pero pag ako lang yung kakain, hindi ako ganun ka-arte sa pagkat. Lalo na pag gutom na ako, like now. Hindi na ako yan. Gosh, gutom na ako. 1:30 AM na pala. Oh my gosh, yung dinner ko. Sobrang hindi healthy. Hindi ako gagayahin. Nagtapos muna kasi ako ng urgent sa work before ako kumain. Pero hindi naman ako usually ganitong oras nag-dinner. Minsan nakapag-dinner naman ako ng tamang oras. Like 7 or 8. Sobrang busy lang talaga the past few days kasi Q4 na rin eh. Yung industry namin is very busy pag Q4. Plus, yun nga, trying to cope up with the projects that we currently have. So, bigisa na natin siya. Ayan. So, sinalin ko muna yung sabaw na titira here para makapag-isa tayo ng maayos. Grabe, ang sarap ng part nito guys. So, if mahilig kayo sa laman loob and like steak food like me, try nyo tong part nito. Sarap. So, oh my gosh, ang bango. Nagsaing na ako ng madami para for how many days na siya. Ilalagay ko na lang siya sa ref. Tapos, microwave. Para easy yun. Pero pag wala kong oras magsaing,
na ako bibili. Ako microwave na lang ako. Ayan yung pata guys. So, igisa lang natin siya. Sobrang lambot na niya actually. Hindi ko naman na siya kailangan mag-brown. Gusto ko lang yung pizza flavor bago natin siya i-adobo. Actually, dapat hintayin natin siyang medyo matuyo. Tapos, kailangan natin ng konting sugar. Okay. So, this is how much sugar lang. Ay, tapos. Ayan. Tapos, let's wait for it na medyo matuyo. Para mag-caramelize siya ng konti. Bago natin ilagyan ng sabaw. Lulusaw na yung sugar. Ako kasi konti lang yung sugar ko kasi ayoko rin ng super sweet. Pero depende siya sa preference ko din. So, gusto ko lang para may hint lang ng konti. Mas okay to pag browning ng konti. Kasi gutom na kasi talaga ako guys. Kaya maglalagay na ako ng toyo. Hira lang din akong mag-adobo. Ay, pero kasi ngayon medyo nag-grade na akong adobo. Then, konting suka lang. Sabi nila, pag naglagay ka daw ng suka, hindi mo na daw dapat hinahalo. Para hindi raw kumasim or para maluto yung suka. Tama ba? For me, okay lang kahit lutuin mo siya. Kasi ganun din naman, maluluto din siya. Siguro huwag ka na lang masyadong marami magsuka. Usually kapag amoy na amoy pa rin yung suka, hindi siya naluto or masyado, kulang pa sa luto or masyado ka maraming nalagay na suka. Ayan. So, ilalagay ko na yung stock kanina. Grabe yung stock ko. Grabe. Hintayin natin siyang matuyo. Pag tuyo na siya, kakain natin. Tagal-tagal pa yan. Mga 20 to 30 minutes pa siguro. Because it's usually pricey, bite-sized meat and vegetables in one landmark in Ikebukuro. It's a shopping mall. It's so good. Sunshine City, with lots of arcade games, haunted attractions, and places you can use to get your go to Sunken Japanese culture. I can't deny that the matter is not sick. No, I'm gonna fight for you. Nothing else that I can do. You make me feel so damn good. You take me to the stars and the moon. My mind's out of balance. Heartbeats irregular. Can't let that we break it through. One apple for flushing. Lights break, tears streaming down. I'm here, but already moving on. You care, then you kill it better. It's never gonna feel right. Maybe it's a matter of time. Maybe it's a matter of time. Hi, love! Hi! Oh! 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 Nauntog ka! Maybe it's a Nauntog pa! matter of time. Nagsusumis silang dalawa. Oh, sige. Always made me feel kind of blue. I know, you know, it all feels so good on a day. Ayan, so magsisinip lang tayo ng groceries. Trust me, it's just hard. 다행일지 몰라 사실 말